Naglalaman ba ng mga kamalian pagkakasalungatan o hindi pagkakatugma ang Biblia? Sagot kung babasahin ang Biblia ayon sa pagkasulat at walang ibang intensyon kundi ang pag-aralan at unawain ito. Ito'y isang aklat na puno ng katotohanan at kaalaman na madaling maunawaan. Oo, maraming matataling hagang pananalita na tila mahirap unawain dito. Oo, may mga talata na tila magkakasalungat sa isa't isa. Ngunit dapat nating isaalang-alang na ang Biblia ay isinulat ng humigit kumulang apat na pung iba't ibang manunulat sa loob ng isang libo at ang taon. Ang bawat manunulat ay may iba't ibang estilo ng pagsulat, may iba't ibang pananaw at nagmula sa magkakaibang grupo ng tao at may iba't ibang layunin, dapat lamang na mayroong mga pagkakaiba. Gayunman, ang pagkakaiba ay hindi pagkakasalungatan, ito'y maituturing lamang na pagkakamali kung wala na talagang may isip pang paraan para pagtugmain ang mga talata. Kahit na ang kasagutan ay hindi kaagad matagpuan, hindi nangangahulugan na wala na itong kasagutan. Marami ang nakasumpong ng mga tila pagkakamali sa Biblia na may kinalaman sa mga pangyayari sa nakaraan at sa heograpiya. Subalit kanilang nalaman na tama ang Biblia matapos nilang matagpuan ang mga ebidensya sa arkeolohiya na nagpapatotoo sa isinasaad ng Biblia. Sa aming website sa wikang Ingles madalas kaming nakakatanggap ng mga katanungan gaya ng Ipaliwanag ninyo kung papaano ang mga talatang ito sa Biblia ay hindi nagkakasalungatan, o tingnan ninyo. May pagkakamali rito ang Biblia, inaamin namin na mahirap sagutin ng ilan sa mga katanungang ibinabato sa amin ng mga nagdududa sa Biblia. Gayunman, aming pinaninindigan na mayroong posible at katanggap-tanggap na mga kasagutan sa sinasabing mga pagkakamali at pagkakasalungatan sa Biblia. May mga libro at websites na gumawa ng mga listahan ng mga sinasabi nilang mga pagkakamali sa Biblia. Karamihan sa mga taong ito ay hindi nakikita ang mga sinasabi nilang kamalian sa pamamagitan ng sariling pagbabasa sa Biblia kundi nakita nila sa mga babasahin o websites na walang ibang layunin kundi ang pagdudahan ng Biblia. Ito'y sa kabila ng katotohanang mayroon din namang mga libro at websites na pinapabulaanan ang lahat ng mga sinasabi nilang pagkakamali sa Biblia. Nakalulungkot lamang isipin na ang karamihan sa mga taong umaatake sa Biblia ay walang interes na malaman ng kasagutan sa kanilang mga katanungan. Ang tanging hangad lamang nila ay labanan ng katotohanan. Karamihan sa mga umaatake sa Biblia ay nakakaalam ng kasagutan, subalit mas pinipiling ipagpatuloy ang kanilang walang kabulohang pag-uusig sa Biblia. Ano ang gagawin mo kung lalapitan ka ng isang tao at tanungin ka tungkol sa isang pagkakamali sa Biblia? Una, manalangin habang pinag-aaralan ng Biblia. Tingnan kung may simpleng kasagutan at ipaliwanag iyon. Ikalawa, magsagawa ng pananaliksik sa pamamagitan ng mga komentaryo sa Biblia, mga librong pangdepensa sa Biblia, at mga biblical research websites. Ikatlo, magtanong sa iyong pastor pinuno ng simbahan upang tingnan kung mayroon silang solusyon. Higit sa lahat, pagtiwalaan ang Diyos na ang kanyang salita ay ang katotohanan. Ikalawang Timoteo Kapitulo 2 Versikulo 15, 16 minuto pasado alas 3-17. Yeah. Magnito um, everything should never be taken out of context. I think yan ang first importante sa lahat. The context of whatever is being posted. Yeah, Till I get up, time is barely on our side.